Kung pinutod ko maamin nagiti nga kay kayaw, yung nagputod ito yan. Saka dakos nagputod ti kayaw. Makaswang ka, illegal lagi nga jay. Spell mo man nga ron yung illegal laging. Basta! Dakos nagputod ti kayaw, adit illegal laging. Okay. Spell mo kunak, madingi i-explain. May pabarangay ka manayin. Baka makita lang to man ni kagawad takken. Madimit siguro nga may pabarangay ng Andres. Maalamit siguro tinasyahat nga tungtungan na dyan. Ulan dito, tisikat ko sa balik ka natin ang misnatan. Ay, walis manan. Walis bigat, walis ni malam. Ay, lakay. Arati-ati order mo gilasadan na eh. Apay nakangin na mga ito in-order mo. Ay, nalaka lang ata. Ay, siping pina lang mo tinangina. Pagkabilang araw datoy. Kaya di sudyain na eh. Tano bigat ka, pasik ka ako. Okay. Kasya mo siguro atan. Ay, wang gayam. Anagay merienda dagi-dagsik ka no bigat. Kaya katangam tingang kanunan Ta napudpud ti bagay. Tapos timplaan ng katibarakaw. Tama tinga kumtar ditlog da. Apay mo jitlog ti kumtor. Siyempre may babad. Sikama mo tigmalmanong nagsika, di gidi kumturain. Sakto pa'y narasa ka diyan. Ang anim pa'y madimalasin ditlog ko. Kasano ano ba katagsik ka? Di kumtor mo lang. Ay na. May kumtar pa yan. Ay, dati mo kumtar na yun. Baka garaw. Apay nga ma'am. Siguro nagsiksik ka kay so tikit kita dagi babakot. Ano nga gapo? Naistorya dala kanyak. Weh. Alusot ka pa ilao. Hindi nagluto dyan. Agwalwali sa kisturbo mo. May saganak na gajilot tukon. Sika, alas 4 pay lang. Walwalis ka, hindi ka pa inalpas. Ay na. Makikita mo na nakalawlawat na walisan. Apikas ka regwalis siya. Di pa ilang pututin na kita nga kay kayo, tawon ti walwalisan. Kung pinutod ko maamin nagiti nga kay kayaw, yung nagputod ito yan. Saka dakos nagputod ti kayaw. Makaswang ka, illegal lagi nga jay. Spell mo man nga ron yung illegal laging. Basta! Dakos nagputod ti kayaw, adit illegal laging. Okay. Spell mo kunak, madingi i-explain. Ay na. Kinariga nga niya spell, baka makaswanak. Alusot ka pa ilang, di mo lang mo, aging lalaing ka. Ako sa umo. Sika nga raw, ang mga artist spelling ti ka, illegal laging. Illegal laging lang, din pa mo. Ano putod ti kayo? Ayun, adyo ulutwak, nalipata mo ito. Kalusutan, naging lalaing, di na malagay mama. Pambar na pala, lulutuin na. Legal lang, hindi na pa yung mo. O anak, yung ano dyan mata mo. Alis mo na dyan. Nagwawalis ako Budot pati panahon to. Andres, kanong taga milipas sa dyan kubaw? Tatamod, puro ka magkubaw. Nakadobo vlog, makikita mo Kaya si Digman ti baro tawinin, di pa nalalpas. Kaya din pa'y kayat. May ti takder na ti pipino ma. Punteriya man ay, basi tata. Adi na yun, kaya mo, tatakal. Ade, si Digbaling din eh. Sayang. Napaya, tuy ka man ay. Ungor ti maramid ko. Magsal-sweet ka, ito maramit mo, kalam na misan na. Masarakan na di duwa. Maramid mo kumadi kubo. Masara kami agad di duwa, kung din mo lang mo, pagpapananda. Ang gayam, ano, naibagam kinibagak maun, masigumula ni Maylan. Gapo nga ibagak. Di nakpa sinipapod tao nung bak nga masikog di may laka. Kanang araw, maraming pa ni Maylan nga mapanyabalayaw. Ay, dakkel nga guluhan di baak. May pabarangay ka man ay. Baka makita lang to man ni kagawad takken. Madimit siguro nga may pabarangay ng Andres. Maalamit siguro tinasyahat nga tungtungan na dyan.
Diyak lang ang mau. Lalo naman manibakit kao. He? Madilang nga barangay ti pagkapuanan niyaw. Pati di korte, hindi kayo gaapan. Madimit siguro dumaan dyan Kita man nga pag tutungtungan natin, lalo lang sumakasakit ti ulo. Malpas tulad tato nga problema. Ano tanong ginom talangan lang? Tamay kati sakit tulaw. At yung maipaturay ta nga ni, karkaradap ka nga gawid kay. Madi nga mabalain. Madi na kayat ni Emma ti angot ti nasangayr. Tunay ni balbalo nga bakal. Paano madi kang Andres? Kit masikog nga ro dali tao, kay pagustok ate kayat na. Okay. Makalalata ako na. Baka madi bumayag basayt. Madi ka no karumrumwarag. Nakarakaro kang kanyakaon. At ati madi nga mangyari. Madiak nga agpandres, oray agbalik-baliktad ti lubungan. Okay. Gadulaki nga mo na yan. Aginom takit dahin, nay. Trak kalay sibong ko, nay. Mapaling nga pulutanan na diyan. Kalulo na nga na. Yeah, boy. Ano nga ro ti luto ng Andres? Ata, nagpartak ka. Basta bibay. Bit pa ko natatawlo mo. Isikat ay agpres-presinta, kilibre daytan, paitin ano kas jay. Anong round? Kaya mo minam. Sago mo tiara ka na. Wala nakapulutan na, nay. Sagot mo pa lang nairemit ko kini Emma di korta ko. Kasano nga itata. Oray siya mo lang. Naibayad ko mo kurintain. Ang kapay lang ata umutang di tindahan, talapig sa kami ti jay. Utang malang. Tsak to pinabaybayadan na inalak nga duwa nga sardinas kung talong nga tuyaw. Kit na yun ang pay lang mamaminsanam to nga bayadan na yun, tuno agapit ka. Oh, kisi sabam. Apik nga bagbagam. Agpasikak pala no bigat. Pasik ka, o di bumali ang arudain, isunong ka tigatang tarak. Apay, ang bumumagsik ka? Gawin di may amo nga pumapakyawak ti sinikan ni Gisabela. Uwe. Siguro, papalyang katamdama, tatay gatang tiarak. Ilakam ko kanya magic ko na, inyong makamaan, ta makatipid-tipidak, mate. Sige, awan ti problema ta. Yeah, boy. Baka mata, madyagal alataon, si kalatan. Woy, Taka nagtanggal ti bibayin, pulutan ta.